Hello, what's up mga lods? For today's video mga lods, ito, kain pala tayo dito ng breakfast pero hindi ako nagkape kasi na-overdose na yata ako sa kape. Sumakit na yung ano ko, tumaas na yung tawag nito, acid ko. So ayan, tubig muna tayo, tubig na malamig. Breakfast sa tubig na malamig. O yan, syempre may itlog tayo, mayroon tayo ditong corn beef na overload sa sibuyas. Mayroon tayo ditong pritong talong at saka yung rice natin sa likuran. So ayan mga lods, before tayo mag-start magmukbang mga lods, mag-pray na tayo. So ayan, start na po tayo. Pasensya na po pala kayo sa boses ko. Medyo makapal yung boses ko ngayon kasi may ubo sa sipon po ako. So ayan, start na po tayo mga lods. Siyempre unahin natin itong talong natin, pitong talong. Yung corn pep natin, lagyan natin ng sibuyas. Sarap. May extra sibuyas pa ko sa likuran, no?
Needed to know water.